sinigang, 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 sinigang. Di ka Filipino citizen kung di ka kumakain ng sinigang. Tabadayo, iyara ta mga skubay. Nagkupigat ta dito. Kujo kinagatan. Tatawan. Tata dito na mas kita. Dito mo na to. Inungkin ka sa'yo. Naging imperial rin mo. Sige doon ta. 5, 6, 7, go. Pasko na naman. Kahit ulit ang araw. NANI?! Ay, hindi ko tari eh. No, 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 no. Wait tao! Bago sumapit ang Pasko, namimili ng nanay ko ng mga pangregalo, handa sa araw ng Pasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Birthday. Gago! Jingle bells, jingle all the way. All that's fine is to ride one horse open sleigh. Hey! Jingle bell, jingle all the way. Yeah! Bugo! Dito ka noy! Taka, ano mo tawag ka? Di mo ito jingle bells. Jingle bells, manggod. Jingle bells good. Mayroon naman, be. Jingle balls. Gunggong! Taka, taka kami bugo dahil. Ay, bugo. Bago sumapit ang Pasko. Ay, magpalaga na! Palaga na! Namimili ang nanay. Run. Game. Paano pala yun? Yan ang mas ko ba eh? Wala, grabe, ni katawa ang isa. Nga, ni katawa. Atay, hello, katawa. Masa may Aisyah dia? Aisyah dia? What's up mga amaw? So no, what ito no, salamat kayo sa pagguman sa akong video guys no? Yes! Yes, mga amaw, gustuhan ninyo ang mga video, please like, share, and subscribe. And also guys, don't forget to hit the notification bell para mas lagi mong updated sa akong mga video. Kung sa karon, shout out sa ilang, shout out guys to
shout out ang mga dinik. Shoutout kay ko kay G. Ariel Pael. Yes. Ang Shout out. Gao Robin, Lupas Pael, o last year sa akong pinakatilangga ng Uyab, si Joanna Grace Pael. Yes. Shoutout sa imo. Sana all ay uyab. Sana all. Tanaon! Shout out niya pala kay Mark Buna. Yes. Hi guys. Shout out kay ko kay Ivan Oriente from Taligaman, o shout out ko kay Ralph Formoso from Taligaman. Yes, shout out sa inyo. Yes! So karon tayo guys, no? Shoutout tayo ko sa Munil sa Tanduay, Barbie Imperial, my future wife. Yes! So yun, shoutout din kay Rizal Jen Rosales, ang Milito Rubel, and Chloe Timugan, pati na rin kay Eric Nias at kay Prechin May Coca. Shoutout yun! Yes. Shout out ko kang Mitz Natser. Shout out tayo guys sa Pasaway in Action. Sa Prankers sila sa Butuan guys ug sa Bartolo Brothers. Bartolo Brothers. Yes, Prankers din pala sila sa Butuan guys. Subscribe mo sa ila kung gusto mo tanaw mga brutal pranks guys, mga brutal pranks na lang ginabuhat guys. Especially ang Bartolo ug ang Pasaway guys. O shout out na ko sa Prime Barbershop na pinakamayong mutupi sa mga sa ligaw. Gusto mo patupin o Usisan guys, kuha na niya guys. O sige guys, no? So guys, kung dili mo welcome sa inyong crush, Yes. welcome mo dire. Yun. Kung sa pa inyong gimula. Yes! Just comment #ama. Parang anong tipay mo na mo guys, comment down below. Ayun ang pumulaw-ulaw kay buhat tayo mga ulaw. So